everyone, welcome back to my channel again, and as you can see in the title down below, today I will be doing the Tagalog tongue twister challenge. Nakita ko na to sa ibang video pero I just wanna try it kasi diba, August is the buwan ng wika here in the Philippines, so tangkilikin natin ang sarili nating wika. So let me try. This is a disclaimer here, guys. Hindi Tagalog ang first language ko. So we have a dialect which is called Iloco. Yan. Ilocano is the person, Iloco is the language. So kapag medyo mahihirapan ako, please bear with me. Kasi mahirap talaga siya. So I just got some tongue twisters, siguro mga 10. I don't know. Let's see kung ilan ang magagawa ko. And I will challenge somebody later on after doing this. So, watch out! Alam mo na! Baka kasali ka dyan. So, yeah, let's proceed with the video. Tinakabahan ako. So, yeah, let's start! Oh my gosh! I'm challenging myself. So, let's start with this. Madaming M. Oh my gosh! Nakabahan ako. So, yeah, let's start. Mayamaya'y mamamanhikan si Aman sa mayamang si malamang sa harap ng maraming Ang hirap! Akala ko Okay, wait. One more try. Mayamaya'y mamamanhikan si Aman sa mayamang si malamang sa harap ng maraming mamamayan! Yo! Tama na siya! Okay. That's kinda hard. Ito. Ang ganap ko ulit eh. Isa pa. Kakanan lang sa kangkungan sa may kakahuyan si Ken habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon. Yo! I nailed that one. Yes! Isa pa. Ito. Maganda. Ano ba? Umayos ka nga cellphone. Okay, let's do this. This is the third one, right? So, yeah. Sumususo ang sanggol na si Susi sa... ang hirap! Puro... Ang hirap pag may braces. Sige, third one. Okay, let's start. Sumususo ang sanggol na si Susi sa suso ni Susan na sumususo sa suso! Yes! Sumususo! Okay. Ano ba ito? Hindi naman naggagawa ko. For the sake of the Filipino language. Okay, for the fourth. Okay. So parang doble-doble to. Okay, pang fourth na. Usong-usong isang-isang salu-salong nagsisi-usyosohan ang mga aso sa asosasyon ng Azazena. So, yeah, I get it. For fifth, let's do this. Dapat may timer to, no? Mas masaya. Okay, next. Kalabit ng kalabit si alabit na may bit-bit sa balikat ng kanyang kalapit-kabalikat kapitbahay. Ano daw? Ulit nga. Ang hirap. Okay. Fifth one. Do it again. Dapat kasi pag nag-tongue twister, that's what I've learned before. Pag nag-tongue twister ka, dapat pati yung parang pronunciation niya, tsaka yung accent, ata parang ganun. Yung intonation, dapat makuha mo. Hindi yung puro ano lang. So, let's do this sixth one. Okay, ready? Are you ready, guys? Makati sa Makati, may pari sa apari, mahihilo si Iloilo. Si Iloilo, sa Iloilo. One more. Makati sa Makati, may pari sa apari, mahihilo sa Iloilo at may bagyo sa Baguio. Sa Baguio. Ang hirap. Yung intonation niya mahirap. Wait. For the third time. Dapat makuha ko na to. Makati sa Makati, may pari sa apari, mahihilo sa Iloilo at may bagyo sa Baguio. Eto, pang seventh one. Let's do this. Palakang kalabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Handaw, nakuha ko ba yun? Wait, one more time. Ako tuloy yung nabubula. One more time. Okay, for the seventh one. Let's do this. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, This is frustrating. Palakang Palakang
kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. So yeah, that's it! Ito. Maganda to. Pinaputi ni Tepiterio ang 7 puting putong patong-patong. Ang hirap. One more. Pinaputi ni Tepiterio ang 7 puting patong Nakaka-pressure! Diyos ko. One more time for the last time. Pinaputi ni Tepiterio ang 7 puting putong patong-patong. Pinaputi ni Tepiterio ang 7 puting putong patong-patong. Sige na nga, pagbigyan nyo na ako. Doon ang hirap na kung tong. Pang 9th one. Kapapansiterya mo pa lamang, magpapansiterya ka na naman. Okay, that's kinda easy. And pang 10th. Ato. For the final one, pang 10th na. Betong Totong alias Ketong ang hari ng mga bulutong! Yay! Siguro nagtataka sila kung anong pinagagagawa ko dito kasi sumisigaw na ako dito. Guys, nakaka-pressure. I challenge you guys to do this. And, ayan, gusto kong gawin to ni ano. Sino ba yung mga hindi Tagalog ang first language nila? Si Tresee, I know, hindi Tagalog. Si Ate Ina, ayan. I challenge Sis Tresee, Ate Ina, Sis Ina, and Kissy Joyce. I think hindi rin Tagalog ata ang first language. Sino pa ba? Kuya Uden and Chai. Takles Chai. Takles Chai pa ba yung pangalan niya? Basta si Chai. Sino pa ba? Basta, I will put your names down below. Tingnan nyo sa baba kung nakatag kayo. And kahit hindi ko kayo natag, do this. Lalo na if hindi Tagalog yung first na language nyo. Kasi diba, medyo mahirap siya. Kasi iba yung nakasanayan ng dila natin. That's it for this video. If you are new to this channel, kanina pa ako gumaganto. Ganon. If you're new to this channel, please subscribe and hit the bell button for you to be notified every time that I upload videos. And I still have my giveaway mag-e-end siya sa September 5. So if ever you join now, go to the video. I will also put the link down below. So yeah, that's all for this video and I'll see you guys in my next video. Bye! No matter where you go, I won't be very far, 'cause in my head I'll be right there where you are. 'Cause love is no distance, baby. Love